to. Pero kahit hindi po natin nakita personal, narito po tayo. Pinupuri po natin siya at inihibig po natin siya sa pamamagitan po ng ating pananampalataya. Na inyong tinatanggap ang layunin ng inyong pananampalataya, ang pagkaligtas ng inyong mga kaluluwa. Yun po pala. Pag sumampalataya ka po kay Yesu Kristo, tiyak po, ligtas po ang ating mga kaluluwa. At tungkol sa pagkaligtas na ito, ay nagsikap at nagsiyasat na maigi ang mga propeta na nangagsihula tungkol sa biyayang dadating sa inyo. O meron po pa walang biyayang darating sa atin. Manampalataya lang po tayo kay Yesu Kristo. Di po ba? Dumaan man po yung pandemic na ito, di po parang magaan lang pong dumaan sa ating pamumuhay. Nakaraos po tayo sa ating pamumuhay. Sino po ba yung hindi kumain dito ng 3 beses na sa maghapon? Lahat po tayo nakaraos sa hindi natin alam. Sapagkat yung pananampalataya pong daladala natin kay Yesu Kristo, may biyayang dadating sa iyo. Sa hindi natin alam, binibigyan na pala tayo ng biyaya. Di po ba? Kaya, napakahalaga po sa ating mananampalataya yung pagtitiwala sa ating Panginoon. Huwag po tayong malumbay, malungkot, at mawalan ng pag-asa yung pananampalataya natin kay Hesu Kristo. Napakahalaga po sa ating mananampalataya. Dumaan pala tayo sa ganitong pagsubok. Sapagkat kagaya ng ginto, gaya po ng ginto na sinusang ito nun, unti-unti po tayo ay nagiging malinis. Tayo nagiging purong mananampalataya. Kaya po, dumating man po yung pagsubok sa atin, asahan po natin, nandyan po yung ating Panginoon na handang tumulong sa atin. Di po ba? At meron po tayong paksang tinatalakay sa umagang ito. Tungkol po ito sa pagpapakasal sa tao at sa Diyos. So, dalawa po ito. Kasal sa tao at kasal sa Diyos. Di po ba? Sa ating pong mananampalataya, napakahalaga po ng pagpapakasal na ito. Sapagkat, ano po ba yung kasal? Ang kasal po ay kasunduan ng pag-iisang dibdib ng isang lalaki at babae, at ayon po sa batas, upang bumuo ng hindi mapag-ihiwalay na buhay at isang maayos at buong pamilya. Sa ating pong mga Kristiyano, napakahalaga po ng bagay na ito. Lalong-lalo na kung ikaw po ay magkaroon ng pamilya. Ito po yung kasal sa dugo at laman bilang tao, pisikal. Alam niyo po, sa pamamagitan ng kasal na ito, nagkakaroon po tayo ng mabuting ugnayan ng ating magiging asawa, di po ba? Meron po tayong pinangahawakan na katibayan o legal na basihan. Pag ikaw, ang isang tao po, ay kinasal sa isang tao. Ngunit sinasabi po dito, di po ba, ito ay maaaring maganap lamang po sa isang lalaki at isang babae. Yun po ang isinasaad. Hindi lamang po sa batas ng tao yan, pati po sa batas ng ating Panginoon. So ano po ang kahalagahan ng ating pagpapakasal sa isang tao? Marami po at sa panahon ngayon, napakahalaga po sa atin na gawin natin ang bagay na ito. Sapagkat ang buhay may asawa at pamilya ay nangangailangan ng gabay ng pananampalataya sa pamamagitan po ng kasal. Hindi po ba? Kasi po, marami sa atin dito, alam ko po, lahat tayo ay, iba sa atin may mga pamilya na. At sa pamamagitan nito, nagkakaroon po tayo ng matibay na pundasyon, di po ba? Kung minsan, sa tindi ng ating pagnanasa na
magkaroon po tayo ng magandang buhay o magandang pamilya, kuminsan, nagiging sagabal po yung pagkakaroon natin ng hindi pagkakaunawaan. Ang kasal po ay siyang nagbubuklod sa may asawa sa dalawang taong nagmamahalan. Totoo po yan. Nagiging legal po ang ating pagsasama. Hindi lang ho sa mata ng batas at sa mata rin po ng Diyos. Basahin po natin dito sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 6 hanggang 8 po. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa. Ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya hindi na sila dalawa,